Oh, meron tayong payo ha, ah, para sa mga seniors kahit age 40 and above, 'di ba? May tulong 'to. Paano tatalino, makakaaral sa eskwelahan, sa trabaho at ah, paano alagaan ang utak natin para hindi magiging malilimutin. 10 tips pati pagkain niya, no? Oh. Sa aging kasi pag tumatanda, humihina yung IQ natin, bumababa. Number one, kailangan ng pagkain natin mataas sa omega 3 fatty acids. Tignan nyo to, ito talaga yung maganda, mataas sa fish oil. Yan ang nagpapabuka ng mga ugat natin, good for the arteries, pampabababa ng blood pressure, konte, pangpababa ng bad cholesterol. Tuna, sardine, salmon, bangus, okay? Healthy nuts, walnut, uh, kasoy. Ito yung mga magagandang gulay kasama din dyan. okay? omega-3 fatty acids. Pwede rin mga fish oil supplement. Ten tips number two, dapat healthy talaga yung diet natin, di ba? Alam nyo naman yung mga healthy diet, yung broccoli, strawberry, spinach, garlic, matataas sa antioxidants, sari-saring fruits and vegetables, so yan o, saging, lemon, orange, yan o. Ito po yung mga pagkain para sa utak. Diba sabi nga, mani, pampatalino, pwede eh. Gusto mo konting kape? Pwede naman ng kape. Kaya lang minsan sa senior, baka magpalpitate. Kung meron kayong palpitation, skip beats, iba sa kape. Dark chocolate, pwede naman. Pero ganito lang kalaki. Ha? Isang araw, 30 ounces lang. Mga dalawang piraso nito. Yan, dalawang ganyang bar, tama na. Whole day na yan. Kasi kung masyado maraming matatamis, pwede tumaas ang blood sugar. Avocado, maganda yan. Healthy fats. Uh, coconut oil, olive oil, whole grains, onions, tsaka yung mga herbs maganda. Turmeric maganda rin po. Kaya yung mga brain foods natin. So, ito yung mga pagkain mabuti sa utak, kamatis, broccoli, nuts, oily fish. Ito yung mga pagkain iiwasan, lalo na pag tumatanda, di ba? Kung bata ka pa siguro, 20 years old, pwede ka pa kumain nito. Kaya lang, mabilis tumasang kolesterol nyo. Pero pag may edad na, iwas na tayo. Paminsan-minsan na lang yung mga fast foods, fatty foods, salty foods, french fries, prito, alak. Bawal na yung alak, baka maaksidente tayo. Lalo na pag senior na, sigarilyo. Kahit yung mga zero calorie po, ah. soft drinks na zero calorie, hindi rin po ganun ka-healthy. Kahe Pinakamaganda, tubig na lang or lemon water kasi kahit zero calorie siya, matamis pa rin siya. 'Yung utak natin masasanay sa matamis kahit walang calories. Kaya pag hindi ka uminom ng zero calorie soft drinks, maghahanap ka ng ibang matamis. Maghahanap ka ng ice cream, chocolate donut kasi nasanay yung utak mo sa matamis. Eh. Tsaka yung dark colored soft drinks may phosphorus, hindi maganda sa kidneys. Pwede rin makasira sa kidneys 'yan. Healthy foods for the brain, nakita niyo po 'yan. Number three tip, kailangan i-train yung utak. May kasabihan, use it or lose it. Dapat ga, uh, papaganahin mo yung utak mo. Pwede ka magsulat, pwede ka magpainting, mag-aral ng bagong language, mag enrolls ng anong course, huwag magre-retire, laging gagamitin yung utak. Pwede mag-crossword, mag-math, huwag mas mag na lang ng math, huwag na laging calculator. Lahat po yan, napaka mahalaga. Tsaka yung pag ng brain natin, dapat araw-araw. Hindi yung minsan lang gagamitin yung utak. Diba? Pwede ka mag-chess. Uh, may way na para mas makaalala. Eh. Ito, oh. Meron mga tricks para maalala mo. Ito, dapat get in touch with your emotion, engage all senses. Parang kung meron tayong minememorize o inaaral, dapat buong utak natin ginagamit natin. Kasi nga minsan, eh, lalo na sa may edad, baka meron ng ah, mga small stroke. Eh, diba? Kaya medyo humihina na yung utak natin. Walking 30 minutes a day, very important. Ha? Lakad araw-araw. Kung kaya 5,000 steps, 7,000. Pwede na 7,000 steps. Mahirap ang 10,000 steps. Maglakad araw-araw. Napakaganda 'yan para sa utak natin. Brain circulation, heart circulation, maganda sa legs, sa varicose, gaganda rin yung blood supply sa hippocampus, good for memory and learning. Nakita nila yung mga senior na healthy ang diet, walang sigarilyo, walang alak, nag-exercise, mas sharp ang memory, mas hindi nagkaka-Alzheimer's, Parkinson, at panghihina sa utak at hindi rin na stroke eight glasses of water pag senior. Okay? Mga 8 okay na yan. Wag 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 naman yung 16 glasses baka sobra na. Eh. Pag senior kasi ayaw din natin yung sobra daming tubig. Minsan baka hindi kaya ng puso yung biglang ganun kadami. Pero 8 glasses kaya yan sa normal healthy senior. Green tea may tulong din. Uh, maraming antioxidant ang green tea. May isang pag-aaral na katulong sa memory yung green tea. Cha mental exercise yung sinasabi ko sa inyo, di ba? Yung mga crosswords, sudoku, puzzle, di ba? wag magre-retire. Laging gagamitin yung utak. Effective lang tong uh, mental exercise pag araw-araw ginagawa. Regular. Hindi yung paminsan-minsan lang. Di ba? Tinetrain mo yan. Kung yung muscle natin, tinetrain para lumakas yung utak din natin. Kasi mas ginagamit mo yung utak, mas nagkakaroon ng maraming connections parang yung utak ni Albert Einstein, nakita nila sa utak talagang maraming connections baga sa ano eh malaki yung surface area. Keep your mind active tulad na sinabi ko, ayan ano oh, Magbasa ng magazine, libro, may mga games, learn new things, take or uh, teach a class, mag-volunteer work, maganda po 'yan. Diba? Alam mo, ito rin turo ng mga neurologists. Minsan, pag nagtututbrush ka, subukan mo kaliwang kamay. O ganyan, o iba. Una-una, mahirapan ka. Hindi sanay. Pero makita mo, pag yung mahinang hand mo, ang ginagamit mo, nagkakaroon ng new connection sa brain. Eh. Mas natututo siya. Napipilitan siya matuto. Pag binago-bago mo ang routine mo. Number seven, kailangan kompleto ang tulog. Lalo na senior. Pag senior hindi makatulog, higa na lang tayo. Oh, six hours lang tulog, di higa mo na lang two hours. Kasi ayon sa pag-aaral, pag nakapahinga ang katawan, pag nakatulog, mas maganda sa memory. Okay? 40% better. Pag kulang sa tulog, ay hindi na makaisip. Makakalimutin na. At pag kulang sa tulog, masama sa puso. naka-high blood, tumataas blood sugar, mas nagkakasakit at mas kakain ng hindi healthy pag sa tulog. Enough sleep, very important. Okay? Ayan, pag nag-aaral, dapat uh, focus sa pag-aaral. Ito po, very important. Lalo na sa senior. Kailangan lagi silang may kausap. Okay? Social connection. Kahit sino nalang kausapin pumunta sa isang lugar, sa barangay hall, o kahit hindi mo kakilala, o sa mall, makipagkaibigan, make new friends. Ano ang ibig sabihin? May pag-aaral sa Harvard School of Public Health, yung taong pinakamaraming kaibigan, mas matalas ang memory. Ang dami niya kaibigan eh. Ang dami niya iniisip. Ang dami niyang ginagawa eh. Sharp na sharp yung brain niya eh. Malawak yung alam niya. Hindi pa ulit-ulit. Papasok sa trabaho. Tapos na magsasawa yung utak eh. Kaya ka make new friends. Pumunta ka sa linya na hindi mo linya, doon ka matututo. Let's say ako, doktor ako, nililinya ko lahat. Pati psychology, business tips, lahat na inaral natin. Kasi gusto natin malawak eh. Gusto natin matalino tayo. Para lumawak yung utak, good for yourself, good for the brain. Hindi bumabagsak yung talino kasi nga sharp eh. Hindi 'yung bobo na ito na lang paulit-ulit. Lalong hihina 'yung utak natin. You need new friends. Okay, tip 'yan sa may edad. Kahit hindi sa may edad, okay din do. 'yan. No? social connection sa seniors. Mag-volunteer, sumali sa social club, <clears throat> 'yung mga meetings, 'di ba? Mga advocacy, makisali tayo. 'Yan, kasi mas good for you 'yan. Nakakatulong ka pa. Ito, kung medyo bata ka pa, kahit medyo edad, wala namang masama. Eh. mag managinip ng plano mo. 'di ba magdream ka, image mo yung gusto mo mangyari. Lagi nga ang pinakamagandang story nga, ba diba, sa Kentucky Fried Chicken, si... ba diba, Yung nung ginawa Colonel niya yon Colonel Sanders. O, oh, 65 years old na siya. Retired na siya. Binigyan nila siya ng pension. Parang $400. Sabi niya, lang kwenta yung buhay ko. Ito na lang papakainin ako ng gobyerno ko. So, naisip niya yung luto nung nanay niya or lola niya ng masarap na chicken. So, gumawa siya at 65 years old. Hindi siya nag-retire. Nagawa niya. One store, two store, lumakas na franchise. Ngayon, uh, naging uh, success story. Hindi siya tumigil kahit retired na siya. Magaling siya mag-daydream, magaling mag-visualize. Bago mangyari sa buhay mo, kailangan ready yung utak mo. Number 10, siyempre, kailangan din relax tayo. Walang stress, relax, kalmado, breathing technique, masaya sa buhay, deep breathing, di ba? Kasi mas relax ka, mas makakaisip ka kung ngarag at stress at laging nanginginig, eh prone ka sa accident, saka hindi mo rin maalala. Mahirap mag-aral o matuto pag stress Dapat masaya ka do sa inaaral mo. Okay? Protect your brain lalo na sa may edad, 'di ba? Aksidente. Uh, mag ingat mga pag nagbibisikleta o mga iba nagmomotor, baka matumba sa bahay, matumba sa CR. Ang banyo dapat may mat na rubber, may maraming hawakan. O pag naglalakad, maganda may alalay, hawakan kasama si misis, kasama si anak mo, walang masama. Bumababa sa hagdanan, humawak na sa railings pababa, delikado. Mag rubber shoes, stable, dahan-dahan, slowly lang. Huwag na yung takbo ng takbo kasi isang maling takbo, mabilis mabalian tayo, mabilis mapilay. Pag ang bata napilay, dalawang araw magaling na. Pag senior napilay, isang buwan, isang buwan di pa rin magaling, di ba? Iwas sa accidents, lalo na sa senior, baka mahulog sa bahay, di ba? Safety belt, fall precaution. Bahay, mas gusto ko maliwanag. Alam ko mahal ang kuryente, pero dapat maliwanag. At uh, tuyo ang sahig para hindi mahulog. Mas maganda walang rugs, mag-ingat. Yan, okay? Pacheck ang vision, pacheck ang tenga. Kasi pag matanda, humihina ang mata. Tuloy-tuloy exercise, light weights para lumakas yung muscle. Para may balance. Enough sleep, kasi pag kulang ka sa tulog, wala kang balance, di ba? Hilo, vertigo, pagkulang sa tulo. Last two slides, siyempre pag senior, lista mo na, di ba? Pwede sa cellphone, pwede sa papel, yan no? nakalista ka na. Tapos gamitin lagi yung utak, konting light exercise, at siyempre enjoy. Last slide, pag umaga, ito yung lakas ng utak natin. Pag umaga, mas alert tayo. Okay? Maintain nyo yung mga gamot ninyo pala, ha? Lalo na sa senior. Kung meron kayong pampalabnaw ng dugo, aspirin, clopidogrel, kung anong binibigay ng doktor niyo tuloy nyo lang. Kung anong vitamins nyo, tuloy nyo lang. Magpa-check sa doktor. Dapat control yung high blood, cholesterol, diabetes. Huwag magre-retire. O pwede kang mag retire pero may trabaho ka pa rin gagawin. Okay, maraming kaibigan. Sa so, umaga, dyan matalas yung utak natin pagtanghali, 12, 12 noon hanggang alas 2, antukin tayo eh. Pwede siguro magsiesta konti, pero antukin tayo dito, kaya mahirap mag-isip yan. Sa hapon, aandar ah, ulit yung utak natin, sa gabi, sharp din yan. So, alam din natin yung routine natin. So, yan po. Alagaan ng utak natin, lalo na sa senior. Sana po nakatulong tong video. Share po natin.